Sa gitna ng giyera sa Middle East, sumadsad sa pinakamababang antas ang halaga ng piso kontra dolyar. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si One News Business Editor Regina Lay. Reg, ano ang epekto sa mga ordinaryong mamamayan kagaya ko nitong pagsadsad ng piso? Hi, Jiggy. Well, first of all, ang good news today is medyo lumakas na konti yung piso. It closed today at 58.89, bumaba from the record low of 59.50 kahapon. No? And dahil na rin to, bumaba na rin ang presyo ng Brent crude sa global markets overnight. Ang direct impact nito is of course inflation because ang Pilipinas ay tinatawag na net oil importer. So we import majority of the oil and the fuel that we use. Don't forget as well na nag-i-import tayo ng raw materials katulad ng fertilizers na ginagamit sa agriculture. So ang impact nito, ang sabi ng economist ay magkaka-impact for sure sa agriculture, sa manufacturing, at sa logistics at transport. Kasi yung mga imports natin, dollar ang pagbayad natin sa kanila. Now, there are two bright spots. Number one is, of course, ang ekonomiya natin ay heavily reliant on OFW remittances. So, ibig sabihin, bawat dollar na ipadala, i-remit ng mga OFWs natin, mas malaki yung value pagdating dito sa Pilipinas. And then, of course, pag mas mahina ang currency, ang peso, mas attractive yung exports din natin. Lalo na sa mga bansa na hindi naman affected hindi involved dito sa Middle East war. Chigi? At yung ibinagsak ng stock market kahapon, ano raw ang dahilan nito? Well, Jiggy, same reason, no? There's fears globally na baka humina ang mga ekonomiya ng mga affected na bansa. Katulad ng Pilipinas na sabi ko nga, heavily reliant sa Middle East oil. Ang good news doon ay nag-rebound na rin ng konti ang stock market. It closed today 2% higher, nasa 6,126 na siya. Wala ito masyadong impact sa wider economy kasi of course ang mga retail investors sa Pilipinas sa stock market ay kukunti lang, pero ang worrisome doon is yung signal kasi yung foreign investors kahapon nagbenta ng mga 1.6 billion pesos worth of Philippine stocks, which means worried talaga sila na baka itong crisis sa Middle East ay mag-cause ng inflation, higher inflation dito sa Pilipinas at baka humina ulit ang ating ekonomiya. Remember that because of the flood control scandal last year, bumagsak ng GDP ng bansa. We were expecting to have GDP growth of around 5 to 6%. Nasa 4% tayo last year. Jiggy? At Reg, anong pwedeng gawin ng gobyerno base na rin sa mga rekomendasyon ng mga eksperto para naman matulungan yung ekonomiya dito sa epekto ng giyera sa Middle East? Well, Jiggy, of course, ang pinag-usapan ngayon, ang Malacanang and Congress is already working on it, ay yung suspension of fuel excise taxes. Narinig ko sa report ni Marian kanina that nakalusot na nga sa committee itong proposal to give the President emergency powers para makapag-suspension of fuel excise taxes. However, may downside ito, which is that, sabi ng DOF, we might lose up to 136 billion pesos in revenues pag sinuspend ang excise taxes from May hanggang December. Malaki-laki yon. Kasi remember, yung government debt ay nasa record high na rin. Nasa 18 trillion pesos na rin tayo at this point. Ang isa pang sinasabi ng mga ekonomista na downside nitong blanket suspension of fuel excise taxes ay, of course, hindi lang everybody benefits, pati yung mga mayayaman naman, pati yung mga may kaya naman mag-absorb nitong higher fuel prices. So, ang sinasabi nila, mas better ang targeted subsidies, lalo na sa vulnerable sectors katulad ng transport, katulad ng agriculture, katulad ng mga small manufacturers. Meron ding proposal na yung staggered price increases na ginawa na nga ng oil companies ngayon, no, on the recommendation of DOE. And of course, mayroong proposal din to suspend the VAT, the value-added taxes sa fuel. Pero up to now, hindi pa rin po ito natatakal. It's just an idea for now. Jiggy? Yan pong ulat ni Regina Lay live mula sa TV5 Media Center. Mga kapatid, Jig Manikad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.